Sa mga taong hindi po nakakalimot mong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pakakulog ko po lahat po sa inyo ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan si Irwan, kaya ang Diyos na po ang balang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa iyong siksik, dikdik at tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shoutout kay Spiritual Retailer Kabayan, Fight to Win, Bruno Ganda, Rene Galliga commented, Robin Mantanilla, Alan Provilin, Pa Yurin, Carlito San Jose, Arnold Francisco, Gisibert Ambas, Tagalas Piñas, Judith Dagyao commented, Hari Satorpater, Philip Nandipcho, Gilito Moong Salvador, Bike tayo commented, Lee Prayli commented, GP Alejandro War Marira, Matados Iban, Sani Boy Tirepi, Negusum Po commented, Igasagani Mendes, Malikhaing Pinoy commented, Christian 26 pero 30. Sa mga hindi po nakabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Sinsya na po kayo kung may nag-comment po na i-con ko daw po yung Holy Peace of Jesus of Black Nazareth po. Kaso wala po akong Latin nito po kasi English po. English. Ito po ay napakabisa po kahit hindi po kayo atin po sa Black Nazareth po. Maganda po ito ay devotion nyo po sa pang-araw-araw bago po kayo matulog lamang po. Isang bisis lamang po usalin po bago po kayo magtulog. Usalin nyo po, napakabisa po itong ng Black Nazareno po. Pwede po itong iipon nyo sa inyong dibdib. Ay lalakas po kayo at magagamot po yung mga karamdaman po. Ito po yung English po, kaya sana po unawain po ninyo at kayo ng pambalang magkuhan po. I-share ko po sa inyo, English po ito. Pakaingatan lamang po ito at share nyo po siya para may magamit po sila. Ito po ay maganda po ito sa usalin po nyo sa bago matulog sa gabi, kay isang bis lamang po para may magamit po kayo sa may karamdaman po dyan na malulubhang mga karamdaman po, kuan po. Basta may masiting nais po kayo na kuan po, may gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, ipakalob sa inyo. Ito po yung English po na wala po akong Latin ito. English po na nasa kuan po ko po, kaya i-share ko po sa inyo para may magamit po kayo. Maganda po itong devotion po. Magdasal muna po kayo sa inyong bukal sa inyong kalooban po at isunod po nyo yan sa araw-araw bago matulog sa gabi lamang po.
Narito po ang Holy Peace of Jesus of Black Nazareth po. Be my joy, Holy Peace of Jesus. Be strength, Holy Peace of Jesus. Be my heart, Holy Peace of Jesus. Be my wisdom, Holy Peace of Jesus. Be my courage, Holy Peace of Jesus. Be my wisdom, Holy Peace of Jesus. Image of the Father, provide for me. Holy Peace of Jesus, mirror of the priestly heart, be my seal. Holy Peace of Jesus, gift of the Spirit, show me the love. Holy Peace of Jesus, saddened by sorrow, grant my request through the merits. Amen. Usarin po lamang po ng isang bisis lamang po bago matulog sa gabi. Yan po. Yung ito na po yung request mo bro. Sinsya ka na kung ngayon po lamang po na i-upload po. Sana po huwag kang magkuhan po sa akin na mag-alinlangan po na hindi ko po nababasa ko po lahat po yung mga nire-request po ninyo. Kaso hindi ko pa nakukuha kasi medyo busy pa kaya ngayon lamang ko po na-upload. Sana po ay pakaingatan po. Ito po yung sinasabi ko sa iyo na English po. Kaya tiwala lang po sa sarili at galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat po ito na pinagkaloob ko po siya. Pero English lamang po. Maganda na po yung English po minsan para maintindihan po ninyo mga nanay tatay po dyan. Holy Peace of Jesus of Black Nazareth. Be my joy, Holy Peace of Jesus. Be my strength, Holy Peace of Jesus. Be my health, Holy Peace of Jesus. Be my wisdom, Holy Peace of Jesus. Be my courage, Holy Peace of Jesus. Be my wisdom, Holy Peace of Jesus. Image of the Father, provide for me. Holy Peace of Jesus, mirror of the priestly heart, be my seal. Holy Peace of Jesus, gift of Spirit, show me the love. Holy Peace of Jesus, saddened by sorrow, grant my request through the merits. Amen. Yan po. Sino po kayo kasi nag-grinder. I-screenshot nyo po para maintindihan po ninyo. Maraming salamat po sa mga nag-request po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag mo kayong makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin pong bilay ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat sa iyo bro yung nag-request po. Maraming salamat po. Ito ay sa ng Black Nazareth po ito. Maraming salamat po.